Sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Anne's Secret File. Si Anne na merong nalamang napakatinding revelasyon at sekreto ng kanyang boyfriend at ng pinsan nito. May lihim palang relasyon ang kanyang boyfriend at ang pinsan nitong si Julia. At ang matindi doon, nabuntis pa ng kanyang boyfriend ang pinsan nito. Hindi lang isang beses kundi dalawa. In fairness naman ito talaga yung example na we should really learn from our mistakes. Kaya dagdagan mo. Charot with the rot. Di ba nga, we should learn from our mistakes. So, kung nagkamali ka na nakagawa ka ng kasalanan sa jowa mo, marami pang ibang kasalanan, kaya yun naman yung gawin mo. Charot with the rot. Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Katrina San Jose. Title pa lang ng storya ni Sender, nanggigigil na ako. Mas nakakagigil pa lang buong storya dahil puro panluloko ang nangyari kay Sender. Tamang-tama ang story ngayon sa mga issue sa social media. Cheating issue. Naalala ko tuloy yung ex ko. Ex ng Lodi ko. Charot with harot. Siguro lang minsan, hindi tayo natututo sa unang pagkakadapa. Minsan siguro kailangan mong maramdaman yung napakasakit na parte sa pag-ibig bago tayo matauhan. Ang masasabi ko lang, Sender, 1 is enough, 2 is too much. Huwag mo nang hintayin maging dalawa pa ang anak nyo bago ka bumitiw sa taong may saltek. Alright? Actually, nakakaloka itong si Rick. Ito naman sabi ng ating kabisyon na si Zell. Hi DJ Rocky, ang makukomento ko lang sa secret file ni Anne. Mabuhay ka at kayong dalawa ng anak mo. Huwag mo nang babalikan pa yung Rick na yon. At kung ano man ang nakikita mo sa social media ni Julia, i-block mo na lang siya. Nek-nek niya. Yun lamang po, maraming salamat from Zell. Ito pa sabi ni Darwin, fool me once, shame on you. But fool me twice, shame on me. And masyado ka nang inabuso ni Rick sa pagpapatawad mo sa kanyang pagluloko. Kasama ng sinasabi niyang pinsan niya na ang totoo'y babae niya. But don't worry, makakarma din sila. Actually, iniisip ko kung talagang pinsan niya yon o babae niya. Pero iniisip ko din, baka pinsan niya or malayong pinsan niya. And pwede natin siyang tawaging cousin, tahan. Charot with harot. Ito naman sabi ni Tambay Love. Para sa Sender, alam namin na naging bulag ka sa pag-ibig. At sabihin natin naging martir ka. Napakatang mo. Kung sa bagay, nagmahal ka lang naman. At mahal mo talaga si Rick. Tulad ng storya mo sa huli, nakipaghiwalay na siya sa'yo. Nang hindi man lang nagpapaalam. Nasasaktan ka pa kasi nag-view ka pa ng mga storya nila. At kung ano mang nangyari sa kanila. Kung ako sa'yo, i-block mo na yan. Focus ka na lang sa pag-aasikaso at pag-aalaga ng anak mo. Hindi mo deserve yung ganong klaseng lalaki. Matindi yung ganon, mismong kadugo ang naging asawa. Hayaan mo na lang ang karmang maningil sa kanila. Move on, block mo na. Yun lamang po, happy Wednesday. Ingat pa uwi from Tambay Love. Thank you so much, Tambay Love. Ito pa sabi ni Dion Oliva, wag na siyang bumalik. Patuloy ka lang sasaktan ng Rick na yan. Shoutout po dito sa Diet Camarines Norte. Thank you, Dion. Ito pa sabi ni Charles, cousin, tahan. Dangerous situation pero ang sagot, masarap siya eh. Charot with harot. Sender, hayaan mo ng boyfriend mo, wala ka nang mapapala dyan.
Eto pa sabi ni Jason, yung mga pinsan natin ay mga kadugo natin. Hanggang dun lang yun. Hindi kung saan-saan pa humahantong. Hayaan mo na sila. Take your time muna. Magpakasaya ka. At kung sakali mang masaya din sila sa ginagawa nila, edi sila na. Darating din naman yung karma nila. Okay? Hello din po kay Jobert Vertudazo at ang sabi niya rito ay napakalaki naman ang kasalanang ginawa ni Rick at ni Julia. Sana okay lang ang anak nila. Palakihin mo na lang yung anak ninyo, hayaan mo na si Rick. Mga walang yayan. Walang yay din yung mga taong nakapaligid sa kanila. Kinonsinti pa ang mali. Shoutout na lang po sa Bulacan, Overdrive, Grab drivers, lalo na kay paring Marlon Loyola at Marjon Estorgio at Rosenio Mundas. Uy, in fairness dito kay Jobert tumambay pala dito sa tapat ng MBC Media Group Di kita nakita kanina, ikaw pala yung nag-aabang ng mga chicks dyan. Shut up. With Harot. Anyway, ang dami pa pong nagkomento sa ating secret file for tonight at lahat halos G na G. As in galit na galit at gigil na gigil. Dito kay Rick at kay Julia. Kung talagang may relasyon kasi sila, bakit talagang magpapasok pa ng ibang babae sa buhay? Ang dami kong naiisip actually, like ginawa ba nilang front etong si Anne? Para makaligtas dun sa mga chismis na may relasyon sila magpinsan. Ako inisip ko ganun Pero ngayon, since nalantad na siguro na silang dalawa, wala nang hiya-hiya yan. Baga lulunukin mo na lang talaga lahat ng mga kahihiyan mo nang sa gayon, makakilos ka ng normal. Pero in expense of hurting a woman, and in fairness naman dito talaga sa sender natin, epitome of forgiveness. Nahuli mo na may flash drive, nandun lahat ang video na mga kung ano-anong malalaswang pinaggagawa ni Rick at nung pinsan niyang si Julia. Pinatawad mo. Nagkikita pala ng palihim, pinatawad mo. Na jauntis ng anak ang ama, boyfriend mo, pinatawad mo. Akala mo magbabago na nabuntis ka, aba? Buntis din pala si Julia, siya pa rin ang ama, pinatawad mo. Wow! Ibang klaseng pagpapatawad yun. Hindi ko sure kung pagpapatawad ba yun na talagang napatawad mo na siya dahil mahal na mahal mo o kailangan mo lang siya? Yung ganun ba? Kasi naniniwala ako ng pagpapatawad. Hindi ibig sabihin ay pagtanggap. Hindi siya equal to pagtanggap. Forgiveness does not equate to acceptance of the person in your life again. Pwede kang magpatawad pero hanggang dun lang yun. Okay, napatawad kita sa ginawa mo sa akin, hindi na ako magagalit sa'yo, magmo-move forward na ako, pero hindi na kita tatanggapin uli sa buhay ko. And that is how you draw the line. Dun ka mag-create ng boundary para sa sarili mo, para maprotektahan mo din yung sarili mo. Kasi kung paulit-ulit na nagsisinungaling at hindi nire-respeto ng tao, yung pagkatao mo, yung tiwalang meron ka sa kanya, hindi na ito dapat manatili pa sa buhay mo. Hindi tama na nagtitiis ka sa sakit, lalong-lalo na kung yung tao, patuloy na sinisira yung tiwala mo at walang respeto sa iyo. At dito mo mapapatunayan kung meron kang pagtingin na maganda sa sarili mo. Self-worth, kumbaga. Mahalaga na maganda at meron kang pagpapahalaga sa sarili mo. Hindi mo naman kailangan tiisin lahat ng sakit. Yung sakit ba na yun, magkakapera ka? Okay lang, titiisin ko yung pagod, sakit, puyat, basta magkakapera ako Pero kung tinitiis ko lahat, sakit, pagod, puyat,
Tapos wala namang balik na maganda sa akin. I don't feel good. Tapos wala akong na-earn. Sabihin natin character development na lang. Ay, hindi rin. So ano? Anong growth yung meron? Distraction siya. So, Ann, wag mong kalilimutan ang sarili. Wag mong kakalimutan yung happiness. Wag mong kalilimutan na meron kang halaga. Kung hindi na ibibigay nung taong pinag-aalayan mo ng tiwala at respeto, yung tiwala rin at respeto na nararapat para sa'yo, wala nang tanong-tanong. Babay na agad yun. Kung hindi man lang nagpaalam sa'yo, para maayos na makipaghiwalay sa iyo, etong si Rick, wag mo nang habulin. Ano bang pwede niya maging ambag sa buhay? May pera ba yan? Pwede siguro pang ambag dun sa mga pangangailangan na anak ninyo kasi total ama pa rin naman siya eh. Ako, kung mayroon tayong kayang hut-hutin sa mga ama ng anak ninyo, bakit naman hindi? Maging practical tayo ngayon. Grabe, ang mahal po ng gatas, lalo na kung hindi ka makakapag-breastfeed. Tapos, ang mahal din ng diaper. Ang mahal ng mga bakuna, kung pipila ka sa center, pwede naman. Pero kapag nagkasakit yung bata, mapa-emergency room ka, ang mahal agad, tatakbo agad yung bill mo. Nagigets mo, kabisyo? Dapat hindi lang similya yung ambag nung lalaki sa buhay mo eh. Dapat pati yung mga ganyang bagay nakakaambag din. Okay lang kung hindi na kayo magkaroon ng romantic relationship nung tao. Pero yung pagkakaroon niya ng maayos na relasyon dun sa bata, o sabihin nating suporta, pinansyal, malaking tulong na yun para sa'yo. At least makover man lang yung pangangailangan ng bata. Sana pala ginulangan mo na dati pa, no? Charot with harot. Sana, Ann, meron kang matibay na support system sa pagkakataong ito kasi mahirap yung pinagdaraanan mo kung mag-isa kang nagtataguyod ng sarili mong anak. Tapos dalawa lang talaga kayo. Sinong magbabantay ng bata kung sakaling papasok ka sa trabaho or kung may online business ka, okay din naman yun. Kaya lang syempre, minsan kakailanganin mo din ng konting break sa pagiging nanay mo nang sa gayon magawa mo din naman yung dapat mong gawin para mabuhay kayong dalawa. So, you need a really good and stable support system at walang masama na humingi ng tulong at bumalik dun sa mga magulang mo, sa kapamilya mo o sa mga mapagkakatiwalaan mong kaibigan. Because at the end of the day, ito naman yung mga taong hindi ka bibitawan at iiwan sa panahon na ikaw ay lugmok na lugmok. Iwanan ka na ng lahat pero yung mga kapamilya mo talagang nagmamahal sa'yo, hindi yan. Kaya nakakaasar talaga itong mga klase ng lalaki tulad ni Rick. Parang nagkakalat ng lahi. Tapos ang tindi-tindi pa, pinsan pa talaga yung kinana, nakakaloka. Sana mabawas-bawasan na kayo sa mundong ito, no? Kumbaga kung si Thanos lang, 'di ba? Kung pipitik si Thanos. Pag pumitik siyang gano'n ang magiging abo, lahat ng mga manloloko. Nang sa gayon, wala na maging sakit sa ulo. Ay nako. Anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say BRB for top secrets. Bathroom break. Be right back. At ikinakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is top.
Ay, hindi pala top, sorry. This is Anne's Secret File.